Good morning! Happy Sunday, everyone! Yes, it's my rest day pala. So, ayan, tinesting ko na agad yung panini maker. Yummers talaga kapag toasted yung bread. Yan, of course, yung holistic coffee. Current fave na coffee. Dito sa aking kitty na mug. Yan, si Percy yan. Ayan, okay naman siya. Kaso umuusok kanina kasi hindi ko pala to na hindi ko masyado na i-push. So, nakaangat to. Kaya sabi ko, oh my God, ba't umuusok? Kaloka. Excited kasing gamitin eh. Yan. Pero may warning naman na uusok talaga siya. If that makes sense. Yun, and then dumating na rin si Rico kasi nagpasuyo ako sa kanya bumili ng panlagay sa minudo. Kasi kahapon, sa grocery bumili ako ng pang minudo. Yan. Home cooked meal kami today. Nagtanong si Rico, sabi niya mag-open ba tayo ngayon? Sabi ko, open niyo lang yung yung pinto. I mean yung parang gate, pero i-close niyo yung signage kasi gusto rin natin magpahinga ng boy. So, pagbigyan. Marinate ko lang muna, siguro kahit mga 15 to 30 minutes sa toyo, kalamansi, and bawang. Tapos cracked pepper. Yan, para manuot yung sarap niya. Kakaubos lang ng bawang ko guys, yung isa. Sobrang helpful talaga yung may ready ka ng garlic. Hindi ka na magtatadtad. Ang creepy na dito sa kabila guys. So, sabi ni Daddy, i-check mo daw. Baka daw patay na yung mga tao dyan. Kasi tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman. Ayun o. Hindi na maintain, hindi na nilinis. Wala ka na makikita ang pag-alagala dyan. Kaya, pero may tao dyan. Wala lang talagang helper. Nakasako na yun, chinap-chap na. Baliw. Si Rico din napansin kanina, sabi niya, wala, grabe naman mga tao dito. Sabi ko, wala kasing helper. Pero talaga, nakatakot. Nakapagkabag. Nakapagpabagabag, char. Nakapagpabagabag. Dahil... Mag-refill ka na nga kung ano pang chismis ang inaano mo eh. Wala na sila eh. Eh, yung nagbubukas ng gate doon eh. Oo nga. Pagpapasok. Pero meron, may dyan. Tao dyan. Kain tayo. Rice toppings lang. Menudo. Yung kay Daddy. Si Chris tulog pa eh. Perfect partner. Sa mga may sauce. Yan. Nachos tuloy. Jalapeno. Ayun na. Nag-melt na yung keso. Tara na. Tawagin mo yung anak mo. Gising na pala. Edit na vlog habang nanonood kami ng Manifest. It's slap lip time! You know what slap lip is? It's slap lip! Ice cream. Ganun yung sinasabi ni Chris nung baby pa siya. Lap lip! So, hanggang ngayon, lap lip ang tawag namin. Lap lip! Daming lap lip. Muko pa ba't naging lap lip to, anak? No, hindi, Daddy. Ba't naging lap lip yung ice cream sa kanya? Lap lip. Yan. Dahil sobrang init. Grabe. Di ko alam kung summer na ba. So, itong pint lang. Namin. What flavors this? Cookies and cream, pistachio, and cashew. Tapos, favorite ni Turco, Rock Road. Sabi ko pawis na pawis ah. Hindi isang takbo ko lang ba naman? Huwag ka muna pumasok sa kwarto mo. Baka sipunin ka eh. Naka-on yung aircon niya. Sabi niya kanina, May! Ang init! Bukas akong aircon. Good morning! Happy Monday! Maliligo na sana ako kaso nawalan pa ng walang tubig. So antayin ba natin? Ayun, si Groot, hindi na ibaba. Wawa man yung Grooting ko na yun. Uy, nagantay-antay kay Tito Paping. Kahit kay Kuya Chris, hindi nagising eh. Hinala ko muna siya. Kinadena ko muna kasi nagagawa dito sila Mangboy. Baka nga sabi ni Groot. Sabihin talaga. Ayan na. Nagagawa nung dyan sa ibaba. Kusina. Yan. And then, papagawa ko rin to. Pagkatapos nila dyan. Itong screen kasi inatuto ng mga aso dati. Nung umalis kami, wala silang bantay. Naku, pag uwi namin, ayan, sira-sira yung yung screen. Tapos yan.
Mga aso yan. Yan, tapos magpapalagay din kasi ako ng saksakan dito sa labas and then yung tubig. Yan, yung gripo. Kasi kukunin ko nga yung ano ni Dayan. Yung washing machine. Sabi ko parang, kahit ako na lang maglaba, ano na lang ang gagawin ni Auntie dito. Aso, pakain ng aso, tapos linis. Yan, kasi pag ano, gustong-gusto ko naman din naglalaba guys. Huwag lang talaga yung tupi. Ayoko na nagtutupi. As in, minsan isang buwan na yan. So si Auntie masipag din magtupi. Kaya kahit sa atin na lang magtupi. Nakapagsaing na rin ako. Tapos ito, minamarinate ko lang yung chicken breast na i-grill ko. Yan, garlic, pepper, tapos rosemary lang yung nilagay ko. Para simple lang yung ano, yung lasa. Then, nilabas ko na yung natitira ko pang ano, adlay rice sa freezer. Para mabilis siya pag ininit ko sa micro. Yan, konti lang yan isang kainan ko. Kumain ako magsasaing ulit mamayang gabi. Then, nagbabad na ako ng wakami. Napasobrang eh. Naparami ko yung wakami. Yan, gagawa kasi ako ng soup. Yan. And then, eto, longganisa. Nag-crave na naman ako sa longganisa. So, yan. Niligo muna ako. Inihaw ko na rin pala yung natitira pang 2 talong dyan sa ref na binili ni Rico. Yan. Tapos ginawa kong ensalada. Ganyan kami mag-ensalada guys. Dark soy sauce ang ginagamit namin. Tapos, ano lang siya, red onion and then sili. Yun. Tapos kalamansi pala. Iba-iba ang paggawa ng, ano, ng ensalada. Depende sa lugar. Kasi sa bandang north, ang ensalada nila is kamatis ang nilalagay. Kamatis. Tapos may itlog na maalat. Then sibuyas lang. Kami kasi nasanay kami sa South, Bicol. Ganyan mag-ensalada. Toyo ang ginagamit namin kasi sobrang perfect ng combination ng dark soy sauce sa char taste na ano ng inihaw na talong. So, iniihaw talaga namin kasi iba yung lasa kapag pinapakuluan lang or ini-steam. Alam niyo yun, kailangan may konting char taste talaga. So, yun. Bobby Flay yan. Di Bobby Flay ko naririnig yung mga char kineme na yan. Mamaya na lang, Grutin, ano? Mamaya na lang. Sorry na. Tampo na naman yan. Di na naman siya nakalabas eh. Yan. Mamayang hapon, papalabas kita kay Kuya Chris. Uy, buyang yang pa. Yan, tinali ko muna siya kasi kinakahulan niya si Mang Boy. Tapos naninindig yung mga balahibo niya kanina. Baka sunggaban eh. Baka disgrasya pa. Mamaya kakalagan kita, ha? Baka kasi bigla ding umakyat si Papi ni at least may ilakad pa siya if ever. No. Si Tipi Boy, hindi mo na nakikita. No. Si Tipi, matanda na rin. Wala nang ipin si Tipi Boy. Pero sobrang lusog ng anong asong yun. Ano yun eh, parvo survivor yun. Talagang chinaga ko yun sa ano, guys, ha? Iyak na naman tuloy ako. Maliligo na lang, you know. Na parvo yun. Talagang chinaga ko yun sa vet. Basta yun. Parvo survivor siya. The best talaga yun si Tipi Boy. Kaya, love yun ni Mami si Tipi Boy. Yan, dinala ko lang siya doon sa probinsya kasi parang si Junior din yun. Bawat madaanan nun, iihian. Yung ganyan, kahit nga yung mga ano ko noon, mga paninda ko sa Don Carlos. Diyos mio, mga stocks ko, kakalapag ko palang, iihian na yan. Yung mga parcels na prepare ko, iihian niya yan. Pero the best naman yun. Sabi ko nga, ito si Tipi Boy. Kasi lahat ng stocks ko na ginijinggilan niya is nasusold out talaga. Kasi syempre, maamoy. So, ayun, kaya nandun si Tipi. Okay naman dun si Tipi. Malusog naman siya. Maganda yung fur niya. And, ayun nga, awa ng Diyos, hindi naman na siya nagkakasakit. Sabi ni Rico, ang dami palang order na naman ngayon, te. Sabi ko, magpa-back up ka na lang kay Papin, kay Bunso. Yan, kasi nung Saturday, bumaba ako doon maaga. At sa Friday, kami nag-restock nung thread cream, grabe.
tambak talaga yung ano, yung order sa Shopee. And then ngayon, ang dami na naman daw. Sabi ko, kaya nyo na yan. Paano ka kay Papi? Back up ka. So, ayun, nakapag-shower na nga pala ako, guys. Yan, hindi ko na binasa yung hair ko kasi kahapon naman is naligo ako. Binasa ko siya. So, alam nyo na yan. Hindi ako everyday nagbabasa ng hair. Yan, and luto na tayo para makababaan na ako. 10:30 na. Air fry ko sana to kaso reklamo na naman yan si Daddy, sobrang dry. So, ano na lang natin. Pan grilled. Kailangan natin ng olive oil para hindi masyadong dry yung ano, meat. Yan, umuusok na yung ano natin. Grill natin. Naku, mangangamoy ako nito kaya ayoko muna naliligo eh. Bahala na. Wala pala akong leeks. Pwede na to. Pwede pa ba to? Tinanim ko na to para tumubo na eh, no? Ayan. Yung tinanim na lang dyan ni auntie. Come on, baby. Labas ka. Ayan yung ating miso paste. Ang sarap. Sobrang juicy. Soft tofu. Yung pachub to, guys, sondobu. Ayan. Tapos inubos ko na yung ano, yung wakame na binabad ko kasi wala na paggagamitan nila. Sana hindi sila malansahan. Yan. Oh, sarap. Ako gusto ko yung lasa netong ano, netong seaweed. Lasang dagat talaga. Amoy dagat. Bang. Isang kulo na lang and we're done. Ayun sana ilalagay ko kasi hindi ko abot. Ayun o, yung tinanim ni auntie na ano, dahon ng sibuyas. Hindi ko abot mga sis. Ang dami kasing ano dito, harang. Finish na. Ayan na yung ulam nila. Pagising nila may pagkain na sila. Tapos naggawa rin ako ng ano, ng gravy para dito sa ano, sa chicken. Kasi baka matabangan sila, pero sa akin okay na yung ano, yung lasa. So, gravy to the rescue. No! Coffee pala ate. No! Malaglag ka, malaglag ka. No, no! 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 Huli ko yan. Busera. Ay! Wag susulatan natin ang order yan. Ayaw niyo. Sige, asarin mo na naman pag ikaw sinampal niya na naman eh. Salamat ka, wala ka daw yung galit na si Percy. Nag-aambal na yun. Attitude to eh. Attitude din to si Percy. Hoy, bagong ligo yan. Bagong ligo yan, pogi yan oh. Mga attitude yan eh. Sus! Ito na ako guys sa shop. Oh my gosh, ang lola niyo. Sobrang hagard. Daming ginawa. Yan, iniinit ko lang yung ano, yung miso soup. In fairness naman, konti na lang siya. Nagustuhan nila. Sarap kasi talaga. Sarap pala pag maraming wakami. Akala ko malalansahan sila eh. So, yun. Konti na lang. So, hello guys. Ayan, pahinga na naman tayo. What a productive day. Yan. So,
Natatawa ako kanina sa ano sa Facebook kasi syempre mga friends ko sa Facebook is mga ano din talaga, mga online seller, yung ganyan. Kasi si Ivana Alawis maglalabas na din ng ano ng parang rejuve. Sabi ng iba, lahat ng YouTuber, vlogger naglabas na ng ano, naglabas na ng kanya-kanyang mga skincare daw, nga rejuve, ganyan. So, wala namang masama dun, guys. Pero, syempre, mayayaman na kasi sila eh. Kumbaga, aagawan mo. Ewan ko. Ayoko magsalita ng basta. Kasi ang dami ng skincare talaga ngayon. Lalo na yung rejuve na yan. Nagsulputan talaga yung iba't ibang brands. As in. Actually, sa akin may nag-offer. Siguro 3 month off na yung napapadaan dyan sa shop. Na, nag-online ka ba? Ganyan. Ano, mga tinitingnan niya yung mga ina-handle kong mga rejuve, ganyan. Sabi niya, ba gusto mo maglabas ng ng sarili mong brand? Talagang dinedecline ko, guys. Kasi unang-una, ang puhunan, grabe. Tsaka, ayoko nung mga pa-entry-entry na yan. Kasi nadala ako, gawa na ang dami ko itong in-entryhan last year or before pandemic, before mag-pandemic, okay naman. Kasi nung magsimula mag-pandemic, talagang totaling humina yung mga skincare products na yan. And then, ang daming mga brand owner din na biglang nawala. Alam mo yun, nawala parang bulan na after namin mag-entry, yung ganyan, 100,000, yung ganyan, 50,000, mga binitawan namin mga distributor. Alam mo, biglang mawawala sa sa ere, yung pababayaan na lang yung brand nila. So, parang sabi ko, kumita na sila, tapos iniwan na sa ere yung yung mga downlines. Kaya sabi ko ayoko ng mga pa-entry-entry. Kaya tingnan nyo, kahit kahit matagal na ako nag-online selling is hindi pa rin ako naglalabas ng mga rejuve na yan. So, okay na ako dun sa pa-resell lang talaga ngayon. Especially ngayon 2022, promise ko na hindi na ako maglalabas ng malaking puhunan para mag-entry na yan. Kasi ang hinahabol kasi ng iba, kapag nag-entry ka, marami kang downline, mag-e-entry din yun. So, may kita ka na sabihin mo kahit 5 pesos na lang, ganyan, 10 pesos. Pero, diba, parang nakakaawa kasi yung pinakamababa, yung mga reseller. Yan. Kasi hindi naman lahat is gagamit niyan eh. Alam mo yun, nadala ako gawa ng ang dami kong talaga guys na expired na product. Alam niyo yung pag pumapasok ako sa gate sa baba, yung mga crates dyan. As in, puro rejuve yun. Puro na-expire na na-expire na products yun. Ayan, yung iba nga hindi ko pa na-check eh. Talagang hindi na gumalaw, yung ganyan. So, ayan, few brands na lang talaga ang ang hawak ko ngayon. Kaya sa mga nag-i-email sa akin, nag-o-offer na ganitong product, yung ganyan. Kasi yun sila, Camille Trinidad, may may skincare na, sino pa ba? Mga vlogger. Yung kay Shek, ayan, ko yun, na-handle ko din yung kay Shek kasi maganda yung kay Shek gawa na puro naman yung mga supplement yun. Ayan, pagka supplement, gawa ko dyan kasi adik ako sa college eh. Ayan, kay Shek, tapos kay, ano pa ba? Basta madami, more on mga supplement talagang ko ngayon, hina-handle ko. So, walang masama guys na pumasok sa business, yung ganyan, diba? Pero, ayun lang, nakakadala lang kasi na siguro nalugi ako ng mga 500,000 siguro sa mga skincare na yun na lang sa akin, na expire lang, nangitim lang, na dry yung mga creams, yung ganyan. Lalo na yung ang sakit-sakit, grabe. Yung ang dami ko itinapon, grabe talaga. Sabi ko, ayun nga, move on na ngayong 2022. Sabi ko, move on na, itapon na natin to, wala na talaga, kahit ipabigay mo, wala na talaga yan. So, yun. So, kung napapansin nyo, isa lang talagang brand or 2, 3, 4 na brands, pero isang brand lang talaga ang pinaka-favorite ko sa lahat guys, yung Gold na Intense Kit. Yun talaga, as in, kasi best friend yun ng skin ko, literal. Yun talaga yung pinaka-perfect formula para sa akin. So, yun lang. Just, sharing my thought lang about sa mga nagsusulputang mga rejuve na yan. So, yun. Again, walang masamahan na pumasok sa
na gusto mong maging brand owner. Kaya-kaya naman nila yun kasi unang-una, syempre malalaking artista yun, mga bigating mga vlogger, mga milyon na kinikita. No? So, may pang ano talaga sila, may pang puhunan talaga sila. So, yun. Kasi sa manufacturer pala ngayon, kapag ka ka ng brand, gusto mong maglabas, ang MOQ lang, 5,000 na agad, 5,000 sets. So, saan ka kukuha ng ganun kalaking pera, diba? Tapos, maano pa yung... basta! Pasensya na. Natawa lang kasi ako sa mga ngayon, sa mga post kanina ng mga online seller ko. Pero, ayan, I'm so grateful na kahit papaano, pa rin yung, yan, pagiging reseller ko sa ibang, sa ibang brand owner, tapos yung own brand ko na 7 years na ata akong online seller, pero yun pa rin talaga, Dio pa rin talaga yung yung pinaka product ko. Hindi ako nagdadagdag ng kung ano pa man. So, yun. Ayun lang. Dami ko na naman dadain, no? So, bukas na ako mag-i-edit kasi at sarap magpahinga. At sobrang daming ginawa kanina. Nataranta ako at sabay-sabay nagsipag datingan yung mga stock, sabay-sabay ding nagsipag-restock yung mga mga reseller, distributor, yung ganyan. So, ang ragal lola nyo kanina. Anyway, that's all guys. Good night. See you.